may kasabihan palagi, if you want to seek justice, come in court with a clean hands. Nauunawaan mo ba yon bagong lipunan? Kung ikaw ay gusto mong lumapit sa korte, dapat lumapit ka dito ng malinis ang iyong budhi, malinis ang iyong mga kamay sa mga pagkakamali. Otherwise, hindi ka makakakuha ng ayuda mula sa korte. Pero hindi ko pa napapanood ang kabuuan ng kanyang video kasi ang pinagbabasihan muna natin, yung mga vlog kanina na inupload. O kahapon, si Palarista, vlog niya kanina, etong si model of Manila, kung hindi ako nagkakamali na sa labing apat na oras na nakakalipas nang inupload niya po yung kanyang pagtalakay sa topic na ito. Yung nakikita po ninyo sa gitna, yan po si Roy Domingo alias Bagong Lipunan. At ito po yung kanyang YouTube channel. I do not know kung meron po itong Facebook uh, page. Dito, makikita po natin sa kanyang YouTube channel na siya ay nagpapakilalang loyalista. Sapagkat ang kanyang cover photo o banner ay ang dating pangulong Ferdinand Edralin R. Marcos Jr. Ngayon, ang hindi ko mawari, kung ito ay isang loyalista, bakit niya sinisiraan ang anak ng ating dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.? Tingnan nyo naman kung ano ang mga thumbnail ng tao na ito. Hindi na natin panonoorin, syempre, ang mga video niya sapagkat wala naman kwenta yan, definitely. O meron siyang paparating na live streaming mamayang umaga. Alas 10. Sibuyas is smuggling whistleblower pinatatahimik ng mga buaya. Puro kayo akusasyon, tapos ngayon ikaw ay natitira, lalapit ka sa korte. Ituturo ko sa inyo mamaya mga tol na walang basihan ang pinagsasasabi nitong bagong lipunan o itong Roy Domingo na ito. Huwag mong takutin ang mga kapwa-blogger. Ako kasuhan mo, inahamon kita. Si isang thumbnail niya nakalagay diyan, Noynoyin Jr. at Laklakera. Pero ang nakatumbnail, si Pangulong Bongbong Marcos at saka ang ating First Lady. Ito yung video niya naman ngayon na update 7.3 million pesos libel case. Kalukuhan mo. Huwag na ako. Huwag na kami. Hindi mo kami matatakot. Ikaw, birahin kita ngayon. Kasuhan mo ako. Inahamon kita. Hindi ako kukuha ng abogado. Ipagtatanggol ko sarili ko sa kaso mo. Oh, sabi mo pa dito. Oh. T, oh, sabi, tanga daw si Amy. Oh, bu buwi na natin. Tapos ang thumbnail niya si Senator Amy Marcos at yata isang vlogger o si Thinking Pinoy ba yan? Tapos dito, naihi sa stress ang naka-thumbnail, si First Lady at saka si Thinking Pinoy. Palak, paka, pakapalan magkano, sino ang kawawa? Thumbnail, si First Lady, at saka si Professor Clarita Carlos. Lisa, pinatulpo. Thumbnail, si Attorney Lisa. For the record, kaya ko po ito binabanggit, mga tol. Enough is enough. Thumbnail, si Maharlika, at saka si Attorney Lisa. Miriam Santiago, binuking ang pambubudol ng BBM thumbnail, Pangulong Bongbong Marcos at saka si Senator Miriam Santiago. Another thumbnail, Mrs. President, tawag niya kay First Lady, kasama ang sinasabi nilang smuggler daw na si Michael Ma. E papano naman, kasama din niya ni Senator Ronald De La Rosa sa picture, kasama din ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi kayo nag-iisip ng tama. Hindi ka nag-iisip ng tama bagong lipunan. Attorney Vic Romesbach kay Attorney Harry Roque. Si Attorney Vic, pinalitan na yung cover photo niya. Tinanggal na si Pangulong Bongbong Marcos. Alam mo na kung ano ang ibig sabihin nun. First Lady Lisa Araneta Marcos. Janet Lim Napoles. Thumbnail. Silang dalawa. Another thumbnail. Sino-sino ngaling at sinong pakilamera. Thumbnail. First Gentleman ang tawag kay Pangulong Bongbong Marcos at Mrs. President kay First Lady. Leila de Lima, Boying Remulla at saka si Leila de Lima. Thumbnail silang dalawa. And the rest is all paninira. Ngayon, bagong lipunan. Bagay na bagay sa iyo yung sinasabi nitong si Palerista. Balat si Pwede kang magtaas ng boses dito sa social media. Pero ngayon natatamaan ka dahil sa kalokohan mo, kasi nung mo mo, magdedemanda ka sa dalawang vlogger na parehas na sa ibang bansa. Panoorin natin yung kanyang video. Pakinggan po ninyo. Dinownload ko po ito nang hindi ako pakinabangan itong sinungaling na si Bagong Lipunan. O, tuloy natin ang uh, ko lamang po pakinggan natin ha. Pasensya na kayo. Kailangan natin ipadanig ito nang meron po tayong pruweba. At sa ganon, kapag ka iyan po ay kanyang dinelit sa kanyang YouTube channel, meron po tayong pinangahawakan na ebidensya. O, tuloy natin. Yung uh, online photography. Is... Ayan, kumusta kayo mga kalawis? Di ba? Yung opening niya pa lamang, kamusta na kayo mga kalois? Ano ba yan? Di ba loyalista? Ang kapal naman ng pagbumuka mo bagong lipunan. Natawagin mo pa ang sarili nyo na loyalista samantalang sinisira mo ang anak ng pangulo, ng, ng dating pangulo na si Edralin Marcos Sr. Ano? Ang namesake ng ating kasalukuyang pangulo. Bakit hindi mo tanggalin itong picture ng dating pangulong Ferdinand E. Marcos, sa tingin mo nagugustuhan ng dating Pangulo ang pinaggagawa mong kasinungalingan dyan sa channel mo, Bagong Lipunan? Tuloy natin. So ayun mga kalois, um, like I told you dun sa aking chineer, um, I'm really pursuing to file libel case. Again. Okay, magpapail daw siya ng libel case. <laughs> you really uh, do not know kung ano ang level. I do not know kung nabasa mo ba, kung ano ba ang esensya nito, kung paano ba ang proseso dito, at kung paano ka makakakuha ng hustisya sa sinasabi mong paninirang puri sa iyo. Tuloy natin. Sa vlogger sa UAE mga kalas. Oh, UAE. Um, I know the laws doon sa UAE. <laughs> I know the laws doon sa UAE. Okay? Assuming, for the sake of arguments, lagi nating sinasabi dito, na alam niya ang batas diyan po sa United Arab Emirates, eh nasaan ba itong si Bagong Lipunan? Nasaan ba siya sa... Eto si Bagong Lipunan sa Canada, di ba? Ang ginawang krimen, di umano, ng dalawang vlogger ay nasa UAE. Tandaan mo ito, Bagong Lipunan. At sa mga vlogger na nagpapaliwanag pa dyan, ang libel is not part of international law. O, sige, tingnan nga muna natin kung ano ang sinasabi nitong si bagong lipunan dito. Pakinggan lang natin mga tol. And, um, yun know, pumunta ko sa police. And, um, yun know, nga, ko na yung documents. <laughs> Sigurado ba kayo na nasa Canada ito? O nasa UAE din siya. Kasi sinasabi niya, pumunta siya sa polis eh. Tapos sinasabi niya, nasa UAE. Ibig sabihin, wala siya sa UAE. Nasa anong bansa siya? Ang sabi niyo, nasa Canada. Pupunta siya sa Canadian police, magsasampa ng kaso. Doon pa lang, meron na kagad problema at hindi na dapat natin paniwalaan. Tuloy natin. So, The advice of the police eh, sa korte na daw. Oo. Ang liwanag sa korte na daw, di ba? Di pupunta siya sa korte ng Canadian, ng Canada. Ganun ba yung mangyayari sa'yo? Bagong lipunan. Tuloy pa natin. Yan, uh, good morning uh, Sarah. Thank you for watching. Lumalabas ang katangahan mo dito, bagong lipunan. O ako, sabihan mo ko, kasuhan mo ko ha. Yung mga sinasabi kong kasinungalingan, katangahan, hindi kita aatakihin ng personal life mo kung anong meron ka. Pero sinasabi ko sa tanga ka at sinungaling ka. The moment na ginawa mo itong mga thumbnail na pinagbabasa ko kanina for the record, isasabihan kita ng tanga at sinungaling ka. Bakit ka isang tanga bagong lipunan? Alam na alam mo na ang pinaggagagawa mo dito sa thumbnail mo, mali, pero ipinagpapatuloy mo. Katangahan yun. Na alam mo nang mali ang isang bagay, pero ipinagpapatuloy mo pa. Malaking katangahan yun. Bakit ka sinungaling bagong lipunan? Puro kayo akusasyon sa ating pangulo at asawa nito. At ang pinaghuhugutan nyo ng ebidensya, mga sinungaling na katulad mo, na tulad na si Maharlika, at mga contributors ng mga pahayagan like itong si Rigoberto Tiglao sa Manila Bulletin at saka itong si Montul po mula sa Pilstar na sinipa na. Oy, meron chismis. Hindi ko napanood. Pero sa thumbnail ko lang nakita. Nasa Manila Bulletin daw po ang unang ginang. Sabi ni Dante Maribillas sa kanyang vlog kanina lamang na i-upload. Title lamang yun, hindi ko napanood. E ano daw kaya ang ipinahihiwatig noon. Matatanggal kaya si Rigoberto Tiglao sa Manila Bulletin? Hindi naman siguro kasi wala namang say ang ating ikalaw, ang ating unang ginang eh. Dahil nga yung pagkakatinggal nitong si Montulpo, hindi naman kasalanan ng ating unang ginang kung hindi pinatanggal siya ng kanyang mga kapatid na si Erwin, Senator Rapi at saka si Ben balik tayo dito kay Bagong Lipunan na isang tanga at saka isang sinungaling. Sir mga kaloy, so ah, ang nangyari kasi mga kaloy... Is... Bigyan natin ang emphasis ah, muna. Pumunta siya sa pulis para magsampa ng kasong libelo. Hindi talaga alam nitong si Bagong Lipunan na ang kanyang ginagawa ay tama. Kaya hindi ako naniniwala na sinasabi niya na alam niya batas. Alam mo, Bagong Lipunan, tuturuan kita ha, ako ay isang registered criminologist at dating police. Hindi talaga namin ini-entertain o hindi ini-entertain ng kapulisan ang kasong libelo. Ha? Bakit ka pupunta sa sa para magsampa ng kasong libelo? Ano ba ang nakalagay sa mandate ng kapulisan dito sa Pilipinas? Hindi ko alam diyan sa inyo sa Canada. Nakalagay sa ating konstitusyon, sabi sa Article 2, Section 4, ito, kasi sabi mo, alam mo batas eh. Ito, sasabihan kita kung ano yung nasa batas dito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung alam mo ang batas sa United Arab Emirates o dyan sa Canada. Hindi ko rin alam kung alam mo ang batas dito sa Pilipinas. Balik tayo. Sabi sa Article 2, Section 4 ng ating 1987 Constitution, The prime duty of the government is to serve and protect the people. In relation to that, sa Article 16, Section 6 ng ating nabanggit na konstitusyon, sabi doon, the state shall establish a police force that is national in scope and civilian in character. And as such, nagkaroon ngayon ng bagong batas. Pero siyempre ngayon, lumang batas na yon kasi it was passed noong December 13, 1990. And took effect on January 1, 1991. Anong batas ang sinasabi ko? Republic Act 6975. The Department of Interior and Local Government Act of 1990. Under that law, in Section 3, 23, it established the Philippine National Police. And in Section 24, sinasabi doon sa batas na yun, the powers and functions of the Philippine National Police. Walong paragraph yon kung babasahin mo bagong lipunan. To summarize with, basahin mo ang misyon ng Philippine National Police. The Philippine National Police shall enforce the law, prevent and control crimes, maintain peace and order, ensure public safety and internal security with the active support of the community. Yon yung suma total ng power and functions nang section 24 as stated under the law. Sa madaling paliwanag, ang ating mga kapulisan nandiyan para magpatupad ng batas na may mga kaugnayan sa karapatan po natin sa ating buhay at mga ari-arian. Mag-imbestiga ng mga krimen na nangyayari. Pero ang libel ba kasama sa mandato ng ating kapulisan hindi Because libel is crimes against honor under our laws here. And that is a personal, something personal para sa isang tao katulad mo. Kaya pag pumunta ka sa PNP, dyan pumunta ka sa pulis, ganyan talaga ang sasabihin mo. Ang sasabihin nila. And by going there, you look like an idiot. Tanga. Bobo. Pupunta ka sa pulis, magsasampa ka ng libelo? Anong katangahan yan? Turuan kita. Ang gawin mo, kung gusto mo talagang magsampa ng kasong libelo, kumuha ka ng isang abogado. Magpunta ka sa prosecutor's office kasama ng abogado mo at ilatag mo yung mga paninirang puri na ginawa sa iyo ng ibang tao. Yon ang proseso. Kapag ka naisampa ng iyong abogado sa prosecutor's office ang kasong libelo, titignan ito ng prosecutor kung meron ba itong basihan ang tawag doon preliminary investigation. Ano ba ang preliminary investigations? Alam na alam na natin eh. Naituro na natin ito dahil kay Bantag, di ba? Pero uulitin lamang natin, baka makarating sa iyo bagong lipunan. Ito yung informal proceeding kung saan ang prosecutor i-determine ide kung merong probable cause ang reklamo mo o wala. Ay ano ba ang probable cause? Sapat na basihan para maniwala ang isang tao na ang inirereklamo mo ang nakagawa ng krimen at yan ay libelo ayon sa iyo base sa mga ebidensya at testimonya na meron ka. Alam mo ba yung mga sinasabi ko na yan bagong lipunan? Roy Domingo? O hindi? Kasi pumunta ka ng pulis eh. Ngayon, sabi ng pulis sa'yo, dahil sa katangahan mo, pumunta ka ng korte. O, tingnan natin kung ano pa sinabi mo dito. Uh, kwento ko lang sa'yo. Um, nung una, hindi ko lang pinapansin sila kasi alam kong gawa-gawa lang yung story. There, supposedly, kung political blogger ka kasi, um, you just have to focus on the issue. Yun ang problema eh. Yung sarili mong bibig, sinusupalpal mo. Sabi mo, you have to focus on the issue. Eh, ito bang pinagagagawa mo dito? Issue ba ito? Hindi eh. Personal attack ito sa Pangulo. Sasabihan mo, Noinoying Junior at Laklakera. Sasabihin mo, naihi sa stress. Sasabihin mo, Lisa Pinatulpo. Enap is enap? ang pambubudol ng BBM? Issue ba yan? Bagong lipunan? Ang tanga mo talaga? Isa kang malaking tanga? O, oh, ilang beses na kitang sinabihang tanga? Kayo ni Maharlika, ilang beses ko na kayong sinasabihang tanga? Mga sinungalin kayo? Idemanda nyo ako, bumunta kayo rito sa Pilipinas, bumalik kayo rito, I challenge you, at idemanda nyo ako. Yun lang ang way para mademanda nyo ako. Pumunta kayo dito sa Pilipinas, umuwi kayo, mag-file kayo ng demanda laban sa akin dahil sa mga pinagsasasabi kong mga katangahan ninyo at mga kasinungalingan ninyo. Balik tayo sa katangahan mo, Roy Domingo. Issue, sabi mo, issue. Kung isyo ang pinag-uusapan, huwag kang mag-thumbnail ng mga ganito. Kung isyo sa sibuyas, pag-usapan mo ang sibuyas. Ano ba ang mga isyo sa sibuyas? Mataas ang halaga nito sa nakalipas na buwan. Sino ba ang mga kadahilanan? Ilatag mo. Kung may mga ebidensya kayo na sangkot, ang unang ginang ipresentan ninyo. Yon ang issue. Pero ngayon, Pinilit ka ng vlogger na sinasabi mong nasa UAE. Porkit personal ang pag-atake nito sa iyo, nasasaktan ka, balat sibuyas ka, tanga ka. Tama sinasabi sabi sa iyo ni Paleriste. Napakabalat sibuyas mo eh. Pero ako ang sasabihin ko sa iyo, tanga ka. At sino ka? Tuloy pa natin. Political issues. Ang nangyari kasi itong blogger na itong mga kaloyis eh talagang uh mahilig talaga siyang gumawa ng ano ng uh, kwento kahit na sa previous na kaawaan niya na vlogger so oh, kumukuha ka ngayon ng simpatya sa taong bayan sa mga manonood mo in short mga tol hindi ko alam kung saan dito yung particular eh hindi ko kasi pinanood to ng buo eh pero tinambnilan nila niya na meron siyang hawak na dokumento at ang hinihingi niya 7.3 million pesos libel case. Tapusin na natin yung panonood sa kanya. Mga vlogger na tinutukoy nitong si Bagong Lipunan, kung sino man kayo, huwag kayo magpapatakot dito sa tanga na to ha. ha? Lalo kayo nandiyan sa UAE. Bakit? Ganito lamang yan. Napakasimple. Ang batas ng bawat bansa merong tinatawag na characteristics. Una, generality. Pangalawa, territoriality. Doon sa dalawa pa lamang na binabanggit ko na yan, hindi ka na applicable bagong lipunan. Kung nasa Canada ka, nasa UAE sila, hindi applicable yung sinasabi mo dyan sa Canada dahil territorial in nature ang batas. Ano ang ibig sabihin nun? Nationalistic in character. Pag sinabing national in character, ito ay applicable lamang sa bansa kung saan nangyayari ang krimen. Ngayon, assuming na ikaw ay kanilang siniraan sa bansang UAE, hindi ka pupunta dyan sa Canada sa pulis, sa korte nila para magsampa ng kaso. Ang tanga mo eh. Ang gawin mo, pumunta ka ng UAE at doon ka sa korte nila magsampa ng kaso. Pero ang tanong, papasok ba yun sa tinatawag na generality principle? Maia-apply ba sa'yo yung batas ng UAE kung ikaw ay nandyan sa Canada? Isipin mo nga yan, kasi yung ikatlong karakter, prospectivity, hindi ko na i-discuss sa inyo dahil walang kaugnayan dito yon sa ating sinasabi. Dalawa lamang. Generality principle at territoriality. Ang mga batas ng UAE ay applicable lamang sa batas sa UAE. Ang mga batas sa Canada ay applicable lamang sa batas sa Canada. Except, there is always an exceptions sa ating batas, kasi hindi ko alam ang batas niyan sa Canada. Eh. Sabi mo, alam mo ang batas sa UAE. Hindi ko alam ang batas sa kanila. Pero sa ating batas, merong exceptions. Saan natin mababasa ito? Sa Article 2 ng Revised Penal Code Act 3815 na naipasa noong December 8, 1930 at nagtuk effect noong January 1, 1932. Territorial Applications Exceptions. Ano ang sinasabi dito? Sabi dito sa Act 3815, ito ang mga exceptions. Pagong lipunan, na nang natututo ka, nagmamagaling ka, sinasabi mo, alam mo batas. Tapos hindi mo naman alam ang batas. Wag mo nga sabihin international law. Hindi applicable ang libel sa international law. Sabi dito, Article 2, applications of its provisions. Ano ba ang tinutukoy dito ng provisions? Itong buong revised penal code. Except as provided in the treaties and laws of preferential application. Kasi ang mga applicable sa international law, tratado O yung mga laws of preferential applications. Ano ba yung mga yon? Halimbawa, mayroong ambasador na pumunta dito sa Pilipinas extension nyo ng bansa kung saan sila nang galing. At kung makagawa ng krimen yung ambasador na yon, our laws is not applicable sa ambasador na yon. Pag pumatay dito yon kahit isang libo, hindi pwedeng i-apply ang batas natin kung hindi batas nila. Because that is part of the, of the so-called laws of preferential application. Pero merong mga exceptions. At eto yun, no, lima, kung babasahin mo. Kung babasahin mo ito, lima, wala dito libel. Kaya nga ang lakas ng loob ni Maharlika eh. Di ba? Kaya ang lakas din ng loob mo para siraan ang ating Pangulo. Ginagawa niyong tanga mga manonood niyo eh. Anak ng teteng kayo, eh. tinutulad niyo sa inyong mga tanga eh. Sa mga vlogger ng UAE dyan, huwag kayong matatakot, huwag niyong tigilan yan. Hindi yan magpo-prosper. Ano ba citizenship nitong si Roy Domingo? Is it Canadian? or Pilipino. Pero para siya makapagsampa ng kaso sa inyo, kailangan niyang pumunta sa United Arab Emirates at pagtatawanan siya doon. Pagpumunta siya doon. Now, nauunawaan mo ba kung ano yung sinasabi ko rito, Roy Domingo, kung mapapanood mo ito? Uulitin ko, tanga ka at sinungaling ka dahil sa mga pinagagagawa mo dito. Biruin mo, dahil sa katangahan mo, nandiyan ka sa Canada, sinisira nyo ang gobyerno ng Pilipinas? Katulad ka ni Maharlika na isang tanga at sinungaling? O napakarami na, ilang beses na kitang sinasabihan ng tanga at sinungaling, kayong dalawa ni Maharlika. Uwi kayo dito, demanda nyo ako. Dahil sinabihan ko kayo ng tanga at sinungaling. Anak ng teting kayo. Inuulit ko, Roy Domingo. Kung hindi mo kaya ang mga kritisismo sa pagpagbablog mo, tigilan mo ang political blog. Hindi mo hindi mo kakayanin eh. Bagay na bagay sa iyo yung sinabi ni Palerista sa kanyang video. Panoorin niyo yon mga tol. Yung vlog ni Palerista kanina. Bagay na bagay sa iyo, Roy Domingo isa kang balat si Buyas. Saka wag mong sabihin na alam mo ang batas. Wag kang magmagaling. Ako hindi ako nagmamagaling dito, pero alam ko ang sinasabi ko. Meron ako mga basihan. Kapag ka nagbanggit ako ng batas, kahit hindi ako abogado, alam ko kung saan ko bugin. Publicly available ang batas. I-click mo lamang sa internet. Lalabas kung ano yung sinasabi ko. Ikaw ba may ganun ka? Tatakutin mo yung mga vlogger? Anak ka ng teting ka, ang tanga mo talaga. Maraming beses na kitang sinabihang tanga. Inuulit ko, bakit ko binibigyan ng emphasis na sinasabihan ko ng tanga at sinungaling itong si Maharlika at itong si Bagong Lipunan para umuwi sila rito at sampahan ako ng kaso. I will put my integrity under the line para lamang umuwi kayo dito at sampahan niyo ako ng kaso. I challenge you. Ha? Sampahan nyo ako ng kaso. Uwi kayo dito. Ng magkaalaman tayo kung ano mangyayari sa inyo pagdating nyo dito. Pag ikaw umuwi dito, bagong lipunan, sa kasi maharli ka, ewan ko lang, kung yung sinasabi nyo hindi kayo makakasuhan, eh, mapapatunayan nyo hindi kayo makakasuhan. Uwi! Uwi kayo! Marlika, di ba ikaw, umaten ka ng inaugurations ng ating mahal na Pangulo? Di ba, umuwi ka dito? Uwi ka ngayon. Ha? Ulitin ko, tanga ka, maharlika, tanga ka, bagong lipunan. Uwi kayo, sampahan niyo ako ng kaso. oh, ngayon mga tol, wala na naman tayong natutunan. <laughs> wala tayong natutunan eh, sa mga ganitong topic eh. Iyon ang masakit na katotohanan. Pero kailangan natin gawin 'to every now and then kasi sumusobra na ang mga taong tanga at sino ngaling nakatulad nila. Di ako nagagalit, ganito lang talaga ako makipagsalita kapag ako may binibigyan ng emphasis. Kaya ulitin ko, paulit-ulit ako para umuwi itong mga 'to. Tanga ka, Maharlika? Tanga ka, Roy Domingo? O pangalanan natin si Maharlika para talagang identified. Tanga ka, Claire Contreras? nga ka Roy Domingo? Sinungaling ka Claire Contreras? Sinungaling ka Roy Domingo? Uwi kayo dito. Sampahan nyo ako ng kaso. Nang magkaalaman tayo. Pero, ganito lang yan eh. Para hindi kayo masayangan ng presyo ng pagbabayad ng ticket ninyo pa uwi dito eh. Balikan nyo muna yung timeline ni Professor Antonio Contreras. Ito, si Professor Antonio P. Contreras kapatid ni Mr. Benji Contreras. Balikan nyo yung timeline niya. Ito si Professor Antonio P. Contreras. Constructive critics ito. Hindi ito anti-Marcos nor solid supporter ng ating Pangulo. Kung ano ang tama at dapat sa paniniwala niya, pinaninindigan niya. Magkaiba sila ng kapatid niya na si Benji Contreras na talagang solid, loyalista. Pero bakit ko ba pinapakita sa inyo si Mr. Antonio P. Contreras, ang isang magaling na profesor mula sa University of the Philippines, ngayon nasa UP Los Baños? Kasi nagsampa ito ng kaso ng libelo sa mga nagtangkang siraan ng kanyang pagkatao. Pero ano ang sinabi ng prosecution? Basura ang isinampang kaso ni Professor Antonio Contreras on the premise na siya po ngayon ay isang public figure. At bilang isang public figure, dapat mataas ang pagtanggap mo ng kritisismo. Babalik tayo sa iyo bagong lipunan. Public figure ka na eh sa ginagawa mo eh. You have your own channel. Having 186,000 subscribers. Significant ito para sabihin, public figure ka na. Tapos ngayon, dahil nakikriticize ka, ihingi ka ng ayuda sa korte. Balik tayo dun sa una kong sinabi kanina. If you want help from the court, you must come with the clean hands. Lapit ka. Pasensya ka na, hindi ko kayang gayahin yung yung, yung uh, pagsasalita mo eh. Medyo maganda yung tone mo eh. Para kang islang magsalita ng English eh. Pero ang pagiging magaling sa pagsasalita ng English doesn't mean meron laman ng utak mo. Ha? Kaya inuulit ko, tanga ka, Roy, uh, Roy Domingo. Yang ginagawa mo, malaking katangahan yan. Kung gusto mo talaga nalinisin ang reputasyon mo, huwag kang tumira muna sa iba. Nakikita mo ang puwing na nakabara sa mata ng ibang tao pero yung gabatong nakabara sa mata mo hindi mo tinatanggal eh. O. Kaya ka nagkakaganyan. In short, conclusion, balat si Buyesca sabi ni Palerista. O. Balik na ako sa inyong mga komento. Iparating nyo kay Bagong Lipunan na sinabihan ko siya ng tanga at sinungaling. Nang sa ganun, pumunta dito ito at magsampan ng kaso. Eh, nananakot-nakot eh. Ako na lang takutin mo. Ako na lang sampahan mo ng kaso. Lubayan mo na yun sa UAE. Pilipino ka, di ba? Punta ka dito sa Pilipinas. Turuan kita. Pagpunta mo dito, syempre, dahil tanga ka, hindi mo naman kayang gumawa ng complaint tapi David, kakailanganin mo ang serbisyo ng abogado. Kasi hindi ka pwedeng pumunta ng pulis. Tasabihin lang sa iyo ng pulis, kuha ka ng abogado. At uh, sila ang magpe-prepare ng complaint affidavit para sa iyo at i niyo sa korte. Magbabay ay sa prosecution. Magbabayad ka lang ng filing fee, i-determine ide ng prosecution kung merong probable cause sa pamamagitan ng preliminary investigations, ipapatawag yung tao, ipapatawag ako, mag-explain -e ako, magpapayla ako ng counter affidavit at ilalahad ko lang yung jurisprudence na ikaw walang sapat na basihan para sampahan ako ng kaso. Pero hinahamon kita, Sampahan mo ako ng kaso, uwi ka dito. Please. Please, nakikiusap ako sa iyo. Sampahan mo ako ng kaso, uwi kayo dito ni Maharlika sa Pilipinas. Yun lang, ang tanging paraan. Ano? oh, shoutout sa inyong lahat mga tol. Hindi pa tayo tapos. Ang dami kong pwedeng birahin ngayon eh. Pero nire-reserve ko lang muna. Salamat sa mga vlogger na naninindigan para sa ating mahal na Pangulo. Saludo ako sa inyo. Saludo ako sa inyo dahil hindi nyo iniisip ang views lamang. Maraming nawawala sa atin sa ginagawa natin na ito. Kasi ang sinasabi ng ibang mga vlogger para lang kumita, doon ka lang sa positibo. Doon ka lang sa wala kang makakaaway. I-promote mo lang yung mga magagandang ginagawa ng Pangulo. Pabayaan mo na yung mga basher. Para kahit yung mga basher, hindi ka tirahin. At least, walang nawawalang viewer sa'yo. Oh, Okay lang sa akin yung mga ganong vlogger, pero saludo ako sa mga vlogger na talagang at the expense of their views, willing na ipagtanggol ang ating Pangulo, willing silang mawala ng views dahil pinagtatanggol nila ang ating Pangulo. Saludo ako sa inyo. Alam nyo na kung sino-sino yung mga tinutukoy kong vlogger, hindi ko na kailangan isa-isahin pa rito.